lahat na mabigyan, ay bibigyan natin mga idol. Ayan na. Sandukin mo sa ilalim, idol. Diyan sa ilalim. Ipasok mo. Ayun na. Marami pa mga idol. Sigurado yan. Pang-apat na angat. Ay, marami pa rin. Idol. Idol, oh. Pang-apat na angat. Marami pa rin. Puno-puno. Ayun na. Ay. Labasan ng iba. Mga maliliit yan, maliliit. Maliliit yan. Lumalabas, maliliit yan. Kung hindi nakalabas ay malaki yan mga idol. Meron pa dyan, bay. Sigurado yan. Siguruhin mo idol. Alog-alogin mo sa ilalim idol. Ayun! Hindi ka lang mga idol.